So ano hong ating serye? Yung ating message series, it is what? Truths over trends. Di ba? Ang truths ay ating mga katotohanan na galing hango sa, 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 salita ng Diyos. At ano ang trends? Ito yung mga agam-agam, mga bagay na pabago-bago no? Sa, sa, panahon. So, tayo yung sa ating series to, to build the next generation. Kaya ho natin to lahat ginagawa. No? Banahin, basahin po natin itong salitang ito. Basahin po natin. Successful. Ano sa Tagalog sa Pilipino ang successful? Matagumpay. no? Sa mata ng mundo o sa mata natin, ano po ba yung mga bagay sa buhay natin na pag sinabi natin ang isang buhay ng isang tao ay matagumpay? Pwede niyong banggitin? Mayaman. Mayaman. Ano pa ho? Parang lahat ho mayaman, mapera. Parang lahat ho patungkol doon. Ano pa ho? Nakapagtapos ng pag-aaral. Ano pa ho? Ano ho? Famous. Sikat, no? Sikat chupoy, no? Sikat, no? So, basahin po natin na sabay-sabay, no? Successful. Ano sa Pilipinas successful? Sinabi ho natin, matagumpay. Pero ano ho ba talaga ang ibig sabihin ng matagumpay sa salita ng Diyos? At tingnan ho natin natin, ano ho ba ang sinasabi ng mundo para daw ang isang tao ay successful? Tingnan ho natin itong mga to. Successful ka daw kung ikaw ay famous, sikat ka. Tama po ba? Lalo na ngayon sa panahon ngayon no sa social media. Pag sikat ka, social media icon ka, you are famous, at that. successful ka daw. Ano pa? Pag meron ka daw kapangyarihan. Tama po ba? Sabi nila, successful ka kung may kapangyarihan ka. Ano pa? Kung ikaw ay may kayamanan. Ano pa? Kung ikaw ay sikat. Tama po ba? Ito 'yung mga pananaw ng mundo. Ano pa? Kung ikaw ay maraming ari-arian, tama po? Sinasabi, pag ikaw ay successful, pag marami kang ari-arian, at ikaw ay popular, ikaw ay niririspeto, tama po ba? Ano pa ho? Ikaw ay nagtatrabaho sa isang napakalaking kumpanya at hinahangad mo parate para maging successful, ikaw ang pinaka-big boss ng kumpanya. Tama po? Diba? Ito yung lagi natin ginagawa, habol tayo ng habol. Ano pa? High position, no? Ano pa ho? family life sabi nila pag ikaw daw ay buo ang iyong pamilya pag may asawa ka na may mga anak you are already successful what else pag maganda daw ang iyong kalusugan you are daw successful good health do you agree what else relationships pag maganda ang iyong mga relationship pag walang nangyayari lahat matiwasay you are successful daw in life ano pa ho absence of problems pag wala ka daw problema ang buhay daw natin ay successful. Do you agree? Okay. What else? You're always number one. Pag number two ka, hindi ka successful. <laughs> Kung top two ka lang sa, sa klase o sa ka lang, o cum laude ka, hindi ka magna o suma, hindi ka daw successful. Sad to say, no? Meron mga ganitong pananaw. Tama po ba? Minsan tayo, sino mga magulang dito? Kahit tayo, minsan mga magulang, kung magtulak tayo sa mga anak natin, talagang gusto natin laging number one. Minsan nagagalit pa tayo pag hindi ho sila number one. No? Paano pag hindi? No? What else? You have attention. Ito ba ang mga hinahanap natin o hinahangad natin o layunin sa ating buhay? Paano kung ang lahat ng ito sa isang iglap ay mawala? Matatawag pa rin bang successful ang iyong buhay? Naitanong niyo ba yon? Paano kung sa isang iglap na wala to lahat, successful ka pa rin ba? No? Ito rin ang aking naging definition o pananaw nung ako'y bata pa o nagsisimula. No? Kaya nung dumating ang panahon, naintindihan ko, kahit nakuha ko ang mga ito, pwede ako maging, basahin po natin, success. You see the difference? It's a difference in spelling. Iba ho ang spelling, pero iba ho ang ibig sabihin. Pwede kang maging hangal dahil sa tingin mo na matagumpay na pananaw sa iyong buhay. Tama po? Okay. So, lahat ng ito ay nagbibigay lamang ng panandali ang saya. Yung lahat ng ating mga nakita, no? Pero hindi pa rin tayo tuluyang kontento sa buhay. Paano natin masasabi na hindi tayo tuluyang kontento? Kasi pag nakuha na natin na isang bagay, habol pa rin tayo ng habol para may makamit na namang iba. Tama po. Yun ho ang talagang nangyayari sa ating mundo. Mari, meron pa rin tayong tinatawag na emptiness sa puso natin. Alam niyo po ba kung bakit? You always look for something for you to be successful. You always feel empty pag hindi mo siya nakuha. You know why? Because it is only God can fill that void of eternity in your hearts. Amen ho? Kaya nga ho, kita niyo kahit wala ka, pero kung nandyan ang Panginoon, Lagi ka ang pakiramdam mo sa sarili mo, lagi kang puno sa buhay. Okay? Bakit ganito ang ating pananaw? Marahil dahil ito ang nasabi noon nung tayo ay bata pa. Ako, yun din po yung nasabi sa akin, no? Pananaw at paglaki at pagtanda natin. Kaya sa message series na ito, na Truth and Trends, Kids to Build the Next Generation, hinahanda natin tayo, no? kahit tayo at ang bagong henerasyon, of how to truly be successful. Basahin po natin. Our title is Be Truly Okay, be truly successful. Pero ano ba ang ibig sabihin nito sa perspektibo ng Diyos at ng Kanyang salita, no? Basahin natin. Ano ba daw talaga ang be truly successful? Let's all read together. Becoming what? All that God wants you to be and doing all that God wants you to do in hearing and hearing him say, "Well done, good and faithful servant." Maging tao na gusto ka ng maging ng Diyos at sundin mo siya. At sasabihin niya sa huli, well done, good and faithful servant. Yan daw yung success as defined. No? So ating titingnan babasahin at pagninilayan ang buhay ni Joseph at kung paano siya naging totoong matagumpay o successful sa sinasabi ng salita ng Diyos. Naniniwala ba kayo na upang maging matagumpay, kailangan natin ang problema sa buhay? Parang wala hong... <laughs> Para maging matagumpay, kailangan daw natin pagdaanan ng problema. Naniniwala kayo? Yes. Kailangan, di ba? Lahat ng tao dito, kung ikaw ay may trabaho, ikaw ay may pamilya, dumaan ka sa isang matinding problema. Pero nung dinaanan mo yung problema niyon, pag natutunan mo yon, alam mo na na hindi mo na dapat gawin sa susunod. Tama po ba? Sino ho ang nasa sales dito? Taas po ang kamay. Sino ho yung mga nagtatrabaho sa sales? Meron po ba? Di ba ho, sabi nga ho nila sa sales, you are only as good as your last performance. No? Kung ano yung natutunan mo nung nakaraan, dapat na naman matuto ka na naman para ito ang iyong gagawin sa susunod. Ganun, parang ganun din ho ang buhay. No? Dapat may matutunan po tayo. So, pero ang tanong, kahit matanda o bata o bagong henerasyon, alam ba natin kung paano i-handle ang problema? Do you agree? Sino dito mga magulang? Taas ho ang kamay. Lahat, ako rin ho magulang, magulang din po ako, no? Lahat tayo, minsan meron tayong mga anak na mahal na mahal natin. Hanggat maaari, ultimo lamok, ayaw nating madapuan. Tama po? paano kung dumating, dumating sa ang panahon, wala na ho tayo at sila na ho ang naiwan. At hindi ho natin na ituro ang tamang perspektibo kung paano ho mag-handle ng problema. I'll be honest with you. The question is, saan ho sila pupulutin? Lahat tayo tumibay sa pagkakatong ito sa estado ng buhay natin dahil lahat tayo dumanak at dumaan sa matinding problema. Pero ang perspektibo, kasama ba natin ang Diyos noong mga panahong ito? Amen ho? Okay, meron ho tayong tatlong puntos. Sabihin ho natin ng sabay-sabay. Problems are inevitable. Number two, practice the... To be truly successful, problems are inevitable. Practice the presence of God. To be truly successful, plan and purpose of God. No? Ito po yung becoming all that God wants you to be and doing all that God wants you to do. Lahat ng gusto niyang gawin, na, gawin natin at sundin. Paano natin ito makikita sa buhay ni Joseph? Kahit sa mga pagdating ng matinding problema, makikita natin no, sa mga verses na ating tatahakin. Problems are inevitable. Pag sinabi nating inevitable, ano sa Tagalog ang inevitable? Hindi hindi maiiwasan. Kung tayo po ay lahat nag, nagbigay ng tiwala sa ating Panginoong sa sabay-sabay ho natin, hindi natin maiiwasan ang problema. Sabay po tayo, hindi natin maiiwasan ang problema. Asahan bilang Kristiyano, asahan ho natin, magkakaroon ho tayo ng pagsubok at problema sa buhay, no? Pero ang lahat, kailangan ho natin bigyan ng perspektibo o konteksto. Sino ho ba si Joseph? Let's all read Genesis 30:22. Then God remembered Rachel. Ito ho yung isang asawa ni Jacob. And God listened to her and opened her womb and she conceived and bore a son and said, "God has taken away my reproach." So she called his name Joseph and said, "The Lord shall add to me and another son." Ano ho 'yung konteksto nito, no? Si Joseph po, siya ho 'yung unang anak ni Jacob sa kanya ni Rachel. How many how many sons po of Jacob? Twelve. Si Joseph po 'yung pang-11. Siya ho 'yung pang-11, no? Pang-11 po. So, let's continue to read Genesis 37:3 to 4. 'Di ba? Problems are inevitable, talagang mangyayari. Ano 'yung mga problema problemang nakita natin sa buhay ni Joseph? Let's all read. Now Israel loved Joseph than any of his because he had been born to him in his old and he made an ornate robe for him. When his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him. Siya ang unang anak ni Jacob at ni Rachel, siya ang panglabing isa siya ay anak ni Jacob sa kanyang katandaan. Sometimes, di ba, ang ating pong mga magulang, talaga iba minsan ang pagkaaruga pagdating ho sa ating mga bunsong kapatid. Tama po? It happens, no? It happens po talaga. So, bakit sila galit kay Joseph? Ano ang pinagmulan ng kanilang galit kaya? Nagmula lamang ba to sa isang ornate robe? Nang dahil lang sa damit, nag-away-away na sila. Ano sa tingin nyo? According to the verse. Because Israel loved Joseph more than any of his other sons. No? Yan ho ay isang, sino ho ba yung may mga ibang maraming anak na more than one? No? mag-ingat po tayo. Dapat po pantay-pantay ang ating tingin sa ating lahat ng mga mahal sa buhay. No? The reason for the robe, kung bakit rin po sila, imposibleng hindi nila nakikita yung pagtrato ng kanilang ama kay Joseph. Ito ho yung mga nakakatandang anak. Ito ho yung mga nagtatrabaho pa, no? kasama ang kanilang anak. Sila yung mga nagpapasok, ika nga, at napakayaman na ho ng pamilyang ito by this time. Yung panahon po nito, nung buhay po nila Jacob. No? At ginawan siya ng kanyang ama ng robe. Alam niyo ba ang konteksto nung araw pag ginawan ka ng robe? At napakagandang, napakagandang robe o damit? Ang sinasabi ho nito, ikaw ang tinatalaga ng ama para maging leader ng pamilya. And he is the 11 son. Kaya dun ho nagsimula ang inggit, ang galit nila sa isa't isa. Ito ho ang tanong, nangyayari po ba ang inggitan sa pamilya? Lahat ho, parang, parang may hugot ho, ah. Yes! Pero maganda hong perspektibo ang ating matututunan sa, sa araw na to. No? May iintindihan natin how to handle these situations. No? So when his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him. Galit sila and could Naka mayron ho ba kayong tao na pag binabanggit nyo hindi niyo mabanggit yung pangalan sa galit? Yung ano na yan? Yung si taong ganito, nagtatawanan ho kayo ha. <laughs> sa sobrang galit nyo hindi niyo masabi. Yan ho ang nararamdaman ng mga kapatid ni Joseph. What's the reality? Let's all read. Favoritism can lead to relational problems. Yan ho yung isang unang problema ni Joseph. May relational problem siya sa kanyang pamilya within the family. God does not play favorites even up to, even to us. So we should not do as well as Christians. Yes, mayrong mga anak na mas masunurin, pero remember God is sovereign, binigay rin itong mga anak na to sa atin para sila ay arugain at mahalin at ipakilala ang Diyos sa kanila. Amen ho. Let's continue to read, no? 37, 5 and 8. Ito pa ho, at hindi pa ho natapos doon. Joseph had a dream. Kaya nga ho, Joseph the? The dreamer. And when he told it to his brothers, they hated him all the more. You know what's his dream? Ang ibig sabihin noon, no? Kahalaga ng kanyang panaginip. Na siya, alam niyo ho yung nangyari, di ba? Na naginip ho siya. Na naginip siya, ang panaginip niya, ang interpretasyon ho, darating ang panahon, ang kanyang ama at ang kanyang mga kapatid ay magbabaw down sa kanya. Alam mo nang galit ang mga kapatid mo sa iyo. Ikiniwento mo pa sa kanila. Tumatawa ho kayo. Di ba ho, minsan ganyan din ho tayo. Mapangasar kang anak. <laughs> Mapangasar kang anak, hindi mo iniisip minsan kung ano ho ang nararamdaman ng iyong mga kapatid. Ganyan ho no. Medyo ganyan din ho yung tingin ni Joseph sa kanyang im sarili. Impossible na hindi niya nararamdaman o hindi niya alam that he is favored by the father. Do you agree? Pag gusto ka ng isang tao, imposible hindi mo alam. Pag galit rin sa 'yung tao, alam mo ring galit siya sa iyo. Tama po? So hated him all the more. So verse 8, sabay-sabay po natin. And his brother said to him, "Shall you indeed reign over us?" or shall you indeed have dominion over us? So they hated him even more for his dreams and for his words. Alam nyo, maaaring si Joseph dahil sa kanyang kabataan, dahil siya ay paborito, maaring meron din siyang konting kayabangan. No? Bakit ho? Patuloy ho natin. So it came to pass, basahin po natin, so it came to pass when Joseph had come to his brothers that they stripped Joseph of his tunic, the tunic of many colors that was on him. Then they took him and cast him into a pit, and the pit was empty. There was no water in it. Sino hong gumawa ng kanyang robe? Tingin nyo ba galit sa kanya? Alam niyang galit sa kanya mga kapatid niya? Kung galit sa iyo ang isang tao at alam mo ang bagay na kanilang ikigagalit, susuotin mo pa ba pagpunta mo sa kanila? Nakakatawa po, no? Pero yan ho yung ginawa ni Joseph. Alam mo nang galit sila sa iyo. Alam mo lang naiingit sila sa iyo. Pero ito pa rin ang iyong sinuot nung papunta ka pa sa kanila. Pinapakita mo pa yung jacket mo of many colors. Or robe of many colors, no? So ito ang nangyari. Ano ho ang nangyari dito? Dahil sa kanilang inggit at galit, binalak nilang patayin ang kanyang ang kanilang sariling sariling kapatid, no? So sila siya ay pinagplanuhan ng mga ito. Basahin po natin, no? Genesis 37:28. Ano ho ang nangyari? Basahin po natin then some Midianite traders passed by, so they pulled him out and lifted Joseph out of the pit and sold him to the Ishmaelites for 20 shekels of silver, so they brought Joseph into Egypt. So ano ho yung naging problema ni Joseph? Relational problem. Galit ho sa kanya ang kanyang mga galit ho sa kanya ang mga kapatid. Ano pa ho? Siya ho ay binenta. No? Brought Joseph into e Binenta ho siya ng kanyang mga kapatid. Okay na ho yung magalit eh. Pero yung ibenta ka pa ng mga kapatid mo, ang tindi na ho talaga ng galit sa iyo. Pero ito ang pinagdaanan ho ni Joseph. Mala telenovela ho, no? Pwede ho talagang isa-pelikula ang kanyang buhay. So, tuloy po natin, no? In Genesis 39.1, Now Joseph had been taken down to Egypt. Can you imagine? Problema ni Joseph, siya ay dinala sa Egypto. Isang bansang iba ang salita. Iba ang mga tao. At iba ang kanilang kultura at iba ang kanilang mga kaugalian. Ito ay yung problema na nakikita ni Joseph. Tuloy po natin. Potiphar, an Egyptian who was one of Pharaoh's officials, the captain of the guard, bought him from the Ishmaelites who had taken him there. Kung kayo ho si Joseph, how would you feel being sold as a slave? Ito yung isang problema, pangalang problema ni Joseph. Siya ho ay binenta bilang maging, ano sa Tagalog ang slave? Slave alipin. Pag alipin ka nung araw, wala kang karapatan. Kahit bugbugin ka ho nila sa pagtatrabaho at ikamatay mo, wala kang magagawa. Ganyan ang kanyang pinagdaanan. At dapat maintindihan din natin bakit matindi ang problemang ito. Remember na banggit ko sa inyo, Jacob by this time and his family, they are already vastly rich. Mayaman na ho sila. Marami na ho silang ari-arian ng mga panahon ito. And you are favored by the Father. No? And then suddenly, you are put into a pit, sold, and sold again to become a slave in Egypt. Okay? So lahat ng ito nung nangyari, sinasabi si Joseph ay nasa murang edad na 17 years old. Kaya bakit natin tinitingnan si Joseph ngayon, di ba? Siya ay bata, binata pa siya, 17 years old siya, nung lahat ho ito na nangyari. Siya ay binenta para maging alipin. Bilang isang alipin noong araw, wala kang karapatan. So, kung si Joseph, ano ang iyong mararamdaman? Malamang tayo ay magagalit, maghihiganti, pait, sisisihin mo ba ang Diyos sa lahat na nangyayari sa iyo? Ano pa ang naging problema ni Joseph? No? Let's all read. 39, 17 to 18. Let's all read. Then she spoke to, with these words, the Hebrew slave whom you brought to us, came into me to make sport of me. And as I raised my voice and screamed, he left his garments beside me and fled outside. You know what happened in the succeeding verses. Alam natin ang kwento na hango mula sa verse 2 so verse to 6. Si Joseph ay umangat ng umangat ang kanyang estado sa pamamahay ni Potiphar. Hanggang sa naging siya na ho ang head o namumuno sa pamamahay ni Potiphar. Alam niyo ho yung naging problema ni Joseph? Naging pogi ho siya. <laughs> At naging matipuno. Nag nagpapatawa lang ho ako ha. So, pogi problems ho yung nangyari kay, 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 kay Joseph, no? Nagkagusto ho sa kanya yung asawa ni Potiphar. Ano hong nangyari? At dahil dito, siya ho ay inakusahan made against Joseph. Kasi ayaw niya makiniig sa asawa ni Potiphar nung ilang beses siyang tinatawag at inaalindog para makiniig sa kanya. So yan ho yung nangyari. So tinanggal na siya sa kanyang pamilya, binenta siya maging alipin, at pagkatapos ikaw pa, naging matiwasay na naman ang iyong buhay, pagkatapos naging tiwasay ng iyong buhay, ikaw naman ngayon ay inakusahan na kahit wala kang kinalaman. Kung kayo ho si Joseph, ano ho ang inyong mararamdaman sa mga problemang ito? Patuloy po natin, no? So hindi pa rin ho nagtatapos ang problema ni Joseph. Genesis 39.20 So Joseph's master took him and put him into jail, the place where the king's prisoners were confined and he was there in the jail. Ito na ho isa pa niyang problema. Kinulong na naman po, kinulong naman siya. Hindi ho matapos-tapos kung ano hong mga problema ni Joseph. No? How would you feel being punished and imprisoned without your doing? So what's, the, what's our observation? Problems are inevitable. By this time, we know in the, in the next few chapters that Joseph is with God. No? So what's the reality? Let's all read. Problems can because of, you, of your own doing as a consequences, as a consequence of, your, of our actions, but there are times God allows this to happen for His purpose. Do you agree? Most often than not, problems arise because of, our con because of the consequences of our actions. Tama po? But there are times, may mga pangyayari, kahit wala kang ginagawa, nagkakaroon ka ng problema because God allowed it to happen. What are the, some of the problems that we encounter in life? We encounter what? Relational problems within our friends, in our families, no? sa loved ones natin. Do you agree? Relational problems? Wala pang relationship, ino problema mo na. So, grabe naman kayo makatawa. <laughs> 'Di ba? Wala pang relationship, ino problema mo na, kaya relational problems, no? What else? Financial. Lahat ba tayo dito in one point of our life dumaan sa financial problems? Yes. Mayaman, sakto sa buhay, kulang-kulang sa buhay, lahat dumadaan sa financial problem. Work problems. What else? Emotional problems. Lalo na ngayon, no? ang may mga tinatawag na tayo ngayon na mental health. Do you agree? Nung araw, pati bayan eh. No? Nung araw, pati bayan. Pero ngayon, talagang pwede ka na sabihan. Mental health issues. No? Totoo yun. Nangyayari po talaga yun. School issues sa ating mga, mga No? What else? Identity crisis. Nangyayari na po ito. Hindi na po alam ng tao kung sila ay babae o kung sila ay lalaki. Pero ano sinasabi ng salita ng Diyos? Ikaw ay isang babae o ikaw ay isang lalaki lamang. What else? Sexual purity. Napakadali na ho ngayon. Noong araw, para ho makakita ka ng mga hindi ka nais-nais -na, na mga picture o mga magazine or kung ano pa, kung ano-ano pa ho ang gagawin na isang tao para makakita. Ngayon, in one click, in one click, even a small child can see pornography. Do you agree? In one click, even a child can see a pornography. No? Addiction is also a problem. This could be some substance or this could be other things, addiction. Okay? At ano ang ating madalas na reaction sa problema? Ano ating mga responses or reaction na ginagawa natin? Madalas, what? We isolate our, we isolate ourselves. What else? Sinisisi mo ang iyong sarili. What else? Sinisisi natin ang ibang tao. Ano pa? Worst, sinisisi natin ang Diyos. At ano pa? Address it on our own. Ginagalawa na natin kagad. Ano pa ho? We compromise para matapos na kagad, kahit alam nating mali. Ano pa ho? Binibigay natin ang ating seguridad sa ibang tao o sa ibang bagay. Ano pa ho? Sinasaktan natin ang ating sarili. And you know what's the worst? And it's happening and we need to talk about this one and we need to say it. Some people because of problems, they cannot take it. They kill themselves. True? Okay, that's very important. We need to have a godly perspective and we need to teach the next generation even to us right now we need to be able to to have a, the right perspective when it comes to problems and what is that to be truly successful problem first point problems are inevitable which as Christians we expect problems to happen trials as part of our Christian life amen wag tayong matakot sa problema harapin ho natin ang mga ito. In pangalawa ho, pag nagkakaproblema ho kayo, sino ho ang unang inyong nilalapitan? Madalas ho, no? Ibang tao o kung sino-sino. Ang kinakalimutan natin, alam nyo ba ang dapat una nating lapitan, dapat ang Panginoon? If you go back to the Old Testament, marami hong example doon na nagalit ang Diyos sa mga hari. Bakit? Bakit? sa hari ng Israel o sa hari ng Juda because they put their security in other nations. They did not put their security in God. Para, sabi, pag kung titingnan mo, Lord, sa ganung bagay lang, yung seguridad ko, binigay ko sa ibang tao, hindi ko binigay sa'yo, nagalit ka na kagad. Yes. That's how God wants us to be dependent on Him. Amen po? Okay. Let's all read. The presence of, our, of problems are also a divine appointment to talk to God and know Him. Pag problema ka, do you consider this as a divine appointment to talk to God? Siya ba ang una mong nilalapitan? Siya ba ang una mong niluluhuran? Kinakausap mo ba siya ng masinsinan? Pag nagkakaproblema ho ba tayo, nakakaramdam tayo ng sakit at pighati minsan o madalas, alam nyo ho, ang Diyos, pwede mo nating iiyak yan sa Kanya. Pwede natin hong sabihin yan sa Kanya. Huwag natin siyang tratuhin na parang isang, isang nila lang na hindi siya makakarelate sa atin. If you read the book of Psalms, ang dami hong dalamhati, ang daming pighati ng mga tao ng Panginoon na talagang kinakausap nila ang Diyos na ito ang kanilang nararamdaman. Huwag ho nating gawing kakaiba ang Panginoon. Ang Diyos ay relational as well. We're building a relationship with Him even on our own, even in our own room, even in a corner of your house. You could really talk to God. The thing there is, are we doing it? Ginagawa po ba natin? The presence of problems are also a divine appointment to talk to God and know Him more. And you know, He will be more than happy to reveal Himself to you. Amen? Okay. Ano dapat perspective natin sa problema? Let's read James 1, chapter 2, verse 2-4. My brethren, let's all read. Count it what? All joy when fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces what? Patience, but let patience have its perfect work that you may be what? Perfect and complete, lacking nothing. You know, kung titingnan mo, binibigyan tayo ng problema ng Diyos. Napansin niyo ho ba pag binibigyan tayo ng problema ng Diyos, sabay-sabay ho ba? Relationship, finances, o parang calibrated step-by-step step ho niya. Kung titingnan mo, no, hindi ho pinag, mapapansin natin, hindi pinagsasabay ng Diyos. Alam niyo ho kung bakit? Kasi inaayos niya yung different aspect ng buhay natin, yung iba't ibang aspeto ng buhay natin, inaalay natin sa Kanya. Amen ho? Yun ho ang Kanyang ginagawa. Alright. Punta ho tayo no, to our second point. To our second point, to be truly successful, practice what? Practice the presence of God. No? Kanina ho, nung nabasa natin, ano ho siya? Lahat nung nakita natin sa verses, lahat ay problema ni, problema ni Joseph. But look at this perspective now, the other aspect of the verses in, ver, in this chapter 39. Kahit siya ay isang alipin sa pamamahay ng kanyang master, sa pamamahay ng kanyang boss na si, na si Potiphar, Let's all read 39.2, The Lord was with Joseph so that he prospered and he lived in the house of his Egyptian master. Nalala niyo ho yung tanong ko kanina? Ano ho ba ang perspective natin ng isang being successful? Anong sinasabi dito? Kahit ikaw ay isang alipin, kahit kung ang trabaho mo ay ang pinakasimple, pinakamaliit sa kumpanya, at walang pumapansin sa iyo. Pero kung nasa ang presensya ng Panginoon, you are successful. Amen ho? You are successful. Kahit bilang isang alipin, kahit wala pang mag-thank you sa'yo, sometimes tayo, no, problema natin, nagagalit tayo. Pag walang, <laughs> pag walang nagpapasalamat, wala naman nakakapansin ang ginagawa ko eh. Yung niluto ko, hindi man lang pinansin. No? Yung trabaho ko, hindi napapansin ng boss ko. But if you know that you are doing it for the Lord, and the Lord is with you, you are successful. Amen po? Totoo na siya ay tinanggal sa kanyang ama at pamilya. Binenta ng kanyang mga kapatid at ngunit sa presensya ng Panginoon ay hindi siya iniwan kailan paman. From the very start, hindi siya iniwan. Kahit lahat yon nangyayari. Kahit lahat yon nangyari sa kanyang buhay, hindi ho siya iniwan ng Panginoon. Ano ang katotohanan? Basahin po natin. No? The presence, let's all read. The presence of problems does not mean, do you agree? Or do you agree now? The presence of problems does not mean the absence of God. If you look at your life right now, sa lahat ng mga pinagdaanan natin sa buhay, masasabi mo bang tunay na ang Diyos ay kasama mo? Amen? Amen, no? Alam mong kasama mo siya. Ito pa nga ho yung nakakatuwa eh. Kahit nung hindi mo pa ibinigay ang iyong buong pananampalataya o pananampalataya kay Kristo, alam mong pinuprotektahan ka na niya. Amen, ho? Dahil alam niya, ikaw ay kanya. The presence of problems does not mean the absence of God. Kailangan ho nating maintindihan ito, no? Kailangan ho nating ma-practice ang presensya ng Panginoon sa ating buhay. Dahil ang dami hong tao, hindi ho naiintindihan na pag may problema, kasama mo pa rin ng Diyos. Hindi siya nawawala. Nandyan siya sa buhay mo. Ang kailangan mo lang, kausapin mo siya. Amen? Patuloy po nating basahin Genesis 39 verse 3 to 4. When his master saw that the Lord was with him and that the Lord gave him success in everything he did, Joseph found favor what? in his eyes and became his attendant. Potiphar put him in charge of his household and he entrusted to his care everything he owned. Most often the not, ang perspective natin to be successful. Ang gusto kaagad natin, lahat gustong umangat, pero ayaw tumaan sa, sa hirap. Gusto nating kaagad biglaan, pero ayaw muna nating itindihin pa paano umangat. No? Lahat ng ito ginagamit ng ating Panginoon para sa ating training, para sa ating buhay. Kahit si Joseph ay isang aliping kitang-kita sa kanyang buhay ang presensya ng Panginoon. Nakikita ito sa kanyang mga gawain, no? Basahin po natin. Success is not defined by the absence of trials and problems and good circumstances. Hindi porket everything is okay, you are successful. But by the what? Presence of God in the person's life regardless of the situation. Ang dami po sa atin na binigay natin ang buhay natin kay Kristo. Tinanggap natin siya na palataya na tayo sa Kanya birang our Lord and Savior. Ang dami natin pinagdadaan ng hirap sa buhay. Example ho ng Kanyang faithfulness nung dumaan hong COVID. Lahat ho tayo, nandito pa rin ho. Kahit ho yung mga pumanaw, hindi naman ho masasabing wala sa kanila ang Panginoon, pero yun na ho yung takdang oras para sa kanila. Masasabi ho ba natin na bilang Kristiyano, kahit tayo ho yung nagkaroon ng kakataon na tayo yung nawalan, na tayo ho ay nagutom? Masasabi ho ba natin bilang Kristiyano na tayo po talaga yung nawalan, nagutom, walang tinerahan In everything that we need, God is always there for us. Amen ho? Maybe, anong nakita sa kanya dahil yung presensya ng Panginoon ay pinapractice niya sa kanyang buhay, sa kanyang trabaho. He did everything he was asked to do and in excellence. Kung magtrabaho siya, kung gumawa siya, hindi niya sinasabing pwede na. Pwede na to. He's doing things in excellence for the Lord. He was always Possibly, pag tinawag siya, he's always on time. Didn't extend his breaks. He was not caught using his cellphone. phone. Kung may cellphone phone na nung araw at work. He didn't make gossip. Hindi siya nang ipag Mas marami pa yung chismis kesa sa trabaho. No? What else? He wasn't lazy, but he was a hardworking person. Helped his co-workers very respectfully of his master. Slave, parati siyang kung may employee of the month, siya oh ay what? Slave of the month ng ilang taon. No? Several times, no comparison to other workers, kaya ho siya ang inangat. You know what? You will not be like this if you just wanted to do it on your own. You must practice this with the presence of God in you. You know why? Because God's love in you, His abundant love, will also cause you to love your master and the people around you. Amen po? Kasi bakit karamihan bakong hindi natin 'to ginagawa? Because we just don't care. Kaya natin 'to hindi ginagawa and we don't love people around us. Why? Because we're not practicing the presence of God. To be truly successful, we need to practice the presence of God in our life. We need to change our perspective of being successful in everything that we do. We need to practice the presence of God in our life. Let's talk about promotion. Sino dito ang gusto ma-promote? Yung mga nasa trabaho, lahat ho tayo, <laughs> lahat ay gusto nating ma-promote, no? Ma-promote, no? Psalm 75 verse 6 to 7. For, basahin po natin sabay-sabay for promotion and power come from nowhere on earth, but only from He promotes one and deposes another. Kapatid, may verse pala niyan sa Bible. Meron ho. In everything, even the heart of the rulers, He could make it go in one direction. And if ever, promote you and give you power. It's all about God. Sometimes we think it's, in, it's within the power. No? Nasa kapangyarihan ng mga taong nakapaligid sa atin para mangyari ang mga bagay sa ating buhay. Ang nakakalimutan natin, those people are also creations by God. Si God ang kanilang creator. A higher perspective, God can tell them to do things and even promote you and give you power. Amen po. Let's read Genesis 39.5. From the time he put him in charge of his household and all of that he owned, the Lord blessed the household of the Egyptian because of the blessing of the Lord was on everything Potiphar had, both in the house and in the field. Alam nyo, napakaganda ho nito. The Lord blessed the household of the Egyptian because of Joseph. Was the Egyptian a believer or not? Is he a believer? No, he's a Gentile, 'di ba? And and his family. But the Lord blessed the household of the Egyptian because of Joseph. So what's the reality? Anong sinasabi ng salita ng Diyos? At kahit sa atin ngayon. No, the key to the well-being and success in a person's life, household. Let's all read. The key to the well-being and success in a person's life, household society, and nation is the what? The presence of God in godly people. If you are the only Christian in the family, if you're praying for your family, and most of them are not yet believers of Christ, put their faith in Christ as their Lord and Savior, you can bless them. Yan ho ang sinasabi. If there is one believer Who really practice the presence of God in their life? They can bless their family. Okay. Genesis 39.6 So Potiphar left everything he had in Joseph's care, with Joseph in charge. He did not concern himself with anything except the food he ate, because of Joseph practicing the presence of God, being the exemplary worker, magaling na ni Potiphar. Wala na hong iniisip si Potiphar. Ano na lang daw ang kanyang iniisip? Ganun ho katindi ang tiwala ng kanyang boss sa kanya. Sa iyo, ikaw nang bahala sa ari-arian ko. Ikaw nang bahala sa pamamahay ko. Ang iisipin ko na lang, kung anong kakainin ko. Ayaw ba natin maging ganyang tulad na kristyano? Na ganun ho ang tiwala ng mga tao sa atin na ibibigay ho nila ang tiwala sa atin na tayo na ho mamamalakad para sa kanilang pamamahay, para sa kanilang kumpanya. Bakit ho? Because pinapraktis natin ang presensya ng Panginoon sa ating buhay. Do you agree that to be, para ho umangat, kailangan mo ng talent? Do you believe? Kailangan ng talent para umangat? Okay. But look at this one. Ten things that require zero talent. Ten things that require zero talent. Kailangan mo ba ng talent to be on time? Tumatawa kayo. Pwede hong makarinig ng sagot? Kailangan mo ba ng talent to be on time? No. Kailangan ba ng talent para magbigay ka naman ng initiative, kapatid? Pakita mo naman na may sarili kang palo. Making an effort. Kailangan po ba ng talent? Lagi nating iniisip, no? Mas talented ako. Talented ako dyan. Talentado ako dyan, eh. Mas angat pa ako sa qualifications niyan. Ikaw ba, eh, pagkausap, eh, may, kailangan ba ng talent ang pagiging laging positibo sa buhay? Ikaw ba, eh, pag kinausap ka, eh, parang nasuko na ng panahon, huwag <laughs> na Parang laging dumadaan ho ang bagyo sa Pilipinas pag kinakausap ka. Ano? Having a positive attitude. Kailangan ba ng talent using a good body language? Ikaw ba eh, pag kinakausap, lagi ka nakaganyan? Diba? Diba? Parang, oo, oh, sige, sige, oo, oo, na, oo na. na makikinig ako sa'yo. Sige, gagawin ko yan mamaya. What else? Ikaw, ba, kailangan ba ng talent na nakikinig ka? na kaya kang i-coach, kaya kang pagsabihan ng mga tao. What else? Kailangan ba ng talent na do a little extra? Do things in excellence for the Lord? Kasi hindi mo magagawa yan na you're doing things excellence for the Lord if you're not doing extra. When you say excellence, it means you want to have an audience of one in the Lord. Siya lang yung gusto mong tinitingnan. At magsabi siya, well done, good and faithful servant. What else? Being prepared. Kailangan ba ng talent na pag dumating ka sa isang meeting, sa isang kailangan natin, kailangan gawin, ikaw ay preparado. What else? Kailangan ba ng talent for having a strong work ethic? But you know what? All of these things, we can have. Because if we love God, we love others. And we practice the presence of God. Amen po? What else, no? This is a life lesson. Most often than not, we want to carry all the loads. Give me one concern. Isang concern. Isang problema sa buhay. Pera. Ano ho? Pera. What? Ano ho? Isang concern. Sakit, no? Sakit. Kunyari, ikaw ay lalo na ngayon, uso ho yung ngayon ng mga pneumonitis, uso ho yung mga sakit, uso yung mga diabetes, things like that. Ano ho yung pwede nating i-carry? Concern is health or sickness. Para ho hindi tayo magkasakit, ano ho yung pwede nating bitbitin na pwede nating gawin? You exercise. You eat right. What else? Less rice. Sleep right. You sleep right. Instead of watching Netflix, finishing the whole three series in one In tumatawa kayo dahil lahat tayo ginagawa po yun. No? So, weekend Netflix time. <laughs> yeah, right. Those are the things that we can carry and then the rest we cast out to God. Lord, give me give me op open my blood vessels for for the blood to flow to flow around and for nutrients to, to go inside my body. Lord, if I am feeling this right now, please take out this sickness, take out these infirmities, things like that. Those are examples. Many things, many are concerns. But what are the things that we could carry? And what are the things that we need to cast to God? Kasi wala ka ng control. That's what it means, casting to God. These are the controllable things. Amen? Okay? Let's read Colossians 3:23. 23 to 24. Ano sinasabi? When you practice the presence of God, whatever you do your work heartily as for the Lord rather than for men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance. It is the Lord Christ whom you You know what sinasabi dito? When you work Who should be your boss? Your boss, physical, human, earthly boss, or our ultimate creator boss? What should be our perspective? When we work, it's saying we work for our creator boss. If you know that you are working for our creator boss, the Alpha and the Omega, our Savior, our King of Kings, our Lord of Lords, would you do things in excellence for Him? Or sasabihin mo pa rin, pwede na. Pwede na to. That's the perspective of this verse, no? Alam mo ba verse 24? Knowing that from the Lord, you will receive the reward of the inheritance. You know why? Sometimes, for, we so focus to our earthly boss. We are expecting a reward. Tama? Sometimes we are expecting to be thanked, to be recognized. We are expecting a reward. But the context of this verse, even if your earthly boss, your earthly master does not reward you for what for doing things in excellence for God. God sees everything that we do and he will reward us in his perfect time. Amen. That should be our perspective. No? It is the Lord Christ whom you serve. Let's continue to read Genesis 39:6b, practice the presence of God. Now Joseph was handsome in form and appearance. It came about after these events that his master's wife looked with desire at Joseph and she said, "Lie with me." Because Joseph is practicing the presence of God kahit walang nakakakita sa kanya what did he say let's all read but what but he refused and said to his master's wife behold with me here my master does not concern himself with anything in the house and he has put all that he owns in my charge no ang sinasabi niya lahat binigay na sa akin ng Diyos sa pamamahala ng pamamahay na to sa sa pamamahala ng pamamahay na to may conviction si Joseph because he is practicing the presence of God Joseph has a conviction not to lie down with the wife of Potiphar question when we are alone on our own can we say that we have that integrity that we could say that we are still aligned with the holiness, with the holy character of God. You know, yan ang isang bagay na we know what's happening, no? Alam natin yung mga nangyayari sa paligid natin. Even kilalang spiritual leaders are falling because of sexual impurity. Tama po? It's so subtle, hindi natin pinapag-uusapan. Pero lahat ng mga ito ay nangyayari. Kaya dapat po talaga, I-practice po natin, lalong-lalo na, kung walang nakakakita sa atin, i-practice po natin ang presensya ng Panginoon. Amen po? Anong meron si Joseph? Meron siyang conviction. A belief is something you will argue about, but a conviction is something you will die for, by Howard Hendricks. Alam ni Joseph sa pag hindi niyang pagniig pag no? sa asawa ni Portifar. Pag lie down with the, with the wife of Potiphar, he knows that he could be, pwede siyang paghigantihan at pwede rin siyang mamatay o ipapatay because he, he can be falsely accused. But still, his conviction, I will not do this because I am practicing the presence of God in me. What's his reply? 39.9, let's all read, there is no one greater in this house than I and he has withheld nothing from me except you because you are his wife how then could I do this great evil and sin ultimately his perspective kahit walang nakakakita sa kanila ang perspective ni Joseph how then could I do this great evil and sin against God Question to us, do we do the same? Do we say the same pag walang nakakakita sa atin? Ito yung katotohanan. Kahit wala kang ginagawa, pwede mong paglaruan sa iyong isip ang mga bagay na hindi ka nais-nais. No? People may not see you, people may not see us doing bad things, but the thing, God sees us. Amen ho? and we cannot escape the eyes of god let's continue look at this one please read god is if you, if you read this one it can, be, it can be read in two situations god is god is nowhere right but the other one god god is now here we should practice the presence of God, no? We should always say, God is now here, even if no people are seeing us or looking at us at the same time. So we need to live in God's presence, no? Question If you practice the presence of God, if you have your devotions every day, if you read the Bible every day, if you always meditate on the Word of God and think about Him, do you think we will be? More prone to temptation? No, right? I'll give you a story. This is a, this is a true story of a leader who fell into immorality. This is a church leader. You know what happened when he was asked? The reason you are already a church leader and you're able to do this immorality thing. Alam nyo kaniyang sagot. Ang kaniyang sagot because I blocked. I am block, blocking sa pag-iisip ko sa Panginoon. That's what's happening. That's the truth. So that's the reason we need to practice the presence of God in our life kahit walahong nakakakita. And could please continue to pray for our leaders no lahat po ng mga leaders natin, lahat po na nagsisilbi sa church, including us, pray for us. You know why? Because temptation is always there. And we accept those possible problems. Okay? Genesis 39.10 As she spoke to Joseph, day after day, he did not listen to her to lie beside her or be with her. You know why? Pinapakita dito ang temptation ho, hindi ho tumitigil. Tama ho? When you are being tempted of anything, walang tigil ho yan, tuloy-tuloy ho yan. Lan lang ho yung sinasabi ng salita ng Diyos. Temptation doesn't take no for an answer. If the devil's going to tempt you, the devil will always try to tempt you with a yes. Okay? Let's continue. Genesis 39, 11-12, Now it happened one day that when he went into the house to do his work, and none of the men of the household was there, inside she caught him by his garment saying lie with me and he left his garment in her hand and fled and went outside when you practice the presence of god what should we do flee immorality every other sin that man commits is outside outside the body but the immoral man sin against his own body you know why it's so grave in the eyes of god When you receive Christ as your Lord and Savior, who is the temple? Who and where is now? And what is the temple of God? It is your body. It is our body. Our body is now the temple of the Holy Spirit. That's how grave it is in the eyes of God. So, practice the presence of God. When you are being tempted, ano kailangan natin gawin? Lakad-lakad, chill-chill lang? O takbuho? Takbuho saan? Palayo o papunta? <laughs> Bakit parang iba sa inyo? Di ba? Pag, pag may temptasyon, ang gagawin ho natin, takbuho palayo, hindi ho papunta. Ha? Yun ang ating kailangan gawin. Takbuho palayo, lumayo tayo. Being aware of God's presence within us weakens our desire to sin. Pag lagi ho natin siyang naiisip ang kanyang presensya, sa ating buhay. Ang Panginoon, most often than not, lesser chance of being tempted or desire to sin. Another one, our ability to respond well in any situation doesn't depend on our circumstances, but on God's presence working within us. Amen? You cannot, can you fight sin on your own? Remember, it's a spiritual battle. Ang kasalanan, ang, ang nangyayari sa mundong ito, this is a spiritual battle. We are physical beings. Tandaan nyo yan. You cannot fight sin on your own. We need the Spirit of God to fight sin. Amen ho? We need Him in our life to fight sin. What are the different temptations that we have, no? Ang dami. Ito, misa kung titingnan mo to, kala mo, simple lang. Simple lang, mga dalawang araw na pala siyang dito matayo. Nangyayari yan. Sa mga, ngayon nangyayari sa mga kabataan ngayon. What else, no? Ito yung talagang pag nakakita ng mga bagay. What else? Pag sumobra na yung sapatos mo, hindi mo na magamit. At yung mga bag mo, I think there's a, a thing talaga na kailangan nating, di ba? What else no? Food. Kasalanan bang kumain? <laughs> Kap mga kapatid, kasalanan bang kumain? Pag sobra. <laughs> Pag sobra. So wala ko um wala ta di tayo magkikita-kita sa si mga Unli Rice ha. Bawal mag bawal magkakitaan sa mga TCF Christian sa buffet. Joke lang. <laughs> All right, what else no? Temptation is everywhere in social media. Sa social media. Sometimes they clickbait you with, with people who look so sexy. No? Kahit wala na namang kinalaman kung anong kinang ginagawa. What else? Sa school. Temptation sa school. Minsan magkaduling-duling na sa kakakopya. No? Yung, hindi mo na maintindihan yung mata kung saan pupunta. Tumatawa kayo kasi lahat tayo pinagdaanan natin yan, di ba? <laughs> What else? Imagination. Nakaganong ka lang, no? Akala nila kung anong iniisip mo, kung ano-ano na palang nilalaro mo sa utak mo. Lahat ng mga kung ano-ano hindi ka nais na sa salita ng Diyos. Are you with the right friends? Your friends can also be a source of temptation. What else? Money. Are you using money for God's glory or do you love money more than God? What else? Selfish desires. Ikaw na lang parate. What else? Family can also be a temptation. 'no? Achievement gusto mo na lang parati achieve ka na lang na achieve. Nakakalimutan mo na yung pinag-usapan natin kanina. What what is truly being successful? Temptation also in ministry or church, 'no? Totoo 'yan. Alam natin yung mga nangyayari, 'no? Akala natin nagka-counsel ka pero nang kina-counsel mo opposite sex. Kaya nga sa CCF uulitin po natin, bawal ho mag-counsel ng opposite sex. Clear? Pag may lumapit sa inyo, nagsabing yung counsel kayo, alam nyo opposite sex, huwag nyo hong ipatuloy. Maghanap po kayo ng magka-counsel din ho sa inyo na katulad nyo rin po. Opo? So, workplace can be a lot of workplace. No? Practice the presence of God. Let's read this one. James 1:14 14-15. What is temptation? Temptation comes from our own, which entice us and drag us. Ang temptasyon, ho, hindi natin po pwedeng isisi kahit kanino. We are responsible for our own sin. Tayo ho mismo ang nagkakasala. Tayo ho mismo yung natitemp. Hindi mo po pwedeng sabihin, natitemp ako niyan. These desires give birth to sinful actions. And when sin is allowed to grow, it gives birth to to death. Temptation is not. Pero kailangan natin ho intindihin. Ang temptasyon, hindi ho kasalanan niyan but how you respond to it will be kung papaano ka would it be a trial or would it would be or you're going to sin is it clear James 1:13 let no one say when he is tempted i am being tempted by god god does not tempt remember that god is a holy god for god cannot be tempted by evil and he himself does not tempt anyone temptation is not from God. Always remember that. But does God allow trials in our life? Yes. How you respond to trials will be the, the answer whether it will be a sin or would it be a trial. If you respond wrongly against the word of God, then you're going to commit sin. But if you resp respond rightfully according to the word of God, then it remains as a trial for you. 1 Corinthians 10.13, no temptation test has over... Ito ang promise. No temptation test has overtaken, overtaken, you, but such is as common to man, and God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able, but with the temptation will provide the weight of escape also, so that you will be able to... Ano ibig sabihin nito? Pag binigyan ka ng pagsubok ng Panginoon, pag binigyan ka, magkaroon ka ng temptasyon sa buhay mo, hindi mo po pwedeng irason, hindi mo po pwedeng sabihin na napakatindi ng pagsubok na to o temptasyon na to. Ang sinasabi ng salita ng Diyos, binigyan ka ng Diyos, kung sasagamitin kong sa salita ng yon, kinakalibrate ng Diyos ang kaya mong hanggang saan ang kaya natin para makapagsabi tayo ng no. Amen po? Bibigyan ka para niya parati ng way out. Alam naman natin eh. Let's be honest. If we're tempted on something and gave in into something deep inside you, when, once you commit it, alam mo na sana hindi ko ginawa. Amen. We all know that, so that's what the verse is talking about. Okay. Let's continue. Genesis 39. But the Lord was with Joseph and extended His kindness to him and gave him favor in the sight of the chief jailer, because of that. Again, nung nasa na siya, because he's practicing the presence of God. He was in favor with the jailer. Let's continue. The chief jailer committed to Joseph's charge against na naman to all the prisoners who were in the jail, so that whatever was done there, he was responsible for it. Okay. Another one. The chief jailer did not supervise. Ito na naman, talagang total trust kay Joseph because he's practicing the presence of God. Anything under Joseph's charge, because the Lord. Was with him and whatever he did, the Lord made to. It is not Joseph making it prosper, but it is the Lord who is making it prosper. Even in our life right now. God's presence sustains us as it is reflects his overflowing love, providing favor, protection, provision, security, peace, and a focus on a larger eternal perspective in life. No? So what's the application? To be truly successful, practice the presence of God. Decide today that you will not sin against our holy God. Continue to practice the presence of God in our life. That's what we need to do. Practicing God's presence gives us favor from God and men, whether we like it or not. Ito ang katotohanan. If you practice the presence of God, you gain favor from God. God rewards us. And God uses also people to have for us to have favor sa kanila. Amen ho. Nagkaroon na ba na ginawa mo nang tama nagalit sa iyo yung boss mo? God gives you favor in everything when you practice his presence. Our last and third point Plan and purpose of God. Ito naman po, napakaganda ho nito, no? Paano ho nating malalaman pag dumaan tayo sa mga matitinding problema? Paano ho nating malalaman ang plan and purpose of God? Let's read together. Then Pharaoh said to... Let's read together. Said to Joseph, Inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning and wise as you. You shall be over my house and all my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne I will be greater than you. And Pharaoh said to Joseph, See, I have set you over all the land of Egypt. You know the story. When he was in prison, nung nasa preso ho siya, yung preso nun, hindi ho yun basta-bastang preso. No? Hindi ho basta-bastang kulungan. Kulungan ho yun ng mga nagkasala sa hari kay Pharaoh. Lahat ho yun ang kulungan ng mga, mga nagkasala ho kay Pharaoh. Alam ho natin, na-meet ho niya doon yung chief baker, saka yung chief butler. Yung chief butler, ito ho yung hepe ng na mga namamahala sa pang-araw-araw na gawain ni Pharaoh. No? At dun, yung na-meet ho nila to, ang story ho, kung ating bibigyan ko lang ho ng konteksto, na naginip ho yung dalawa, at to cut the story short, yung isa ho ay pinatay, yung isa ho ay naibalik ho sa kanyang posisyon. At dahil nagkaroon ho ng dream, nagkaroon ho ng panaginip ang hari, alala ho ng chief butler, no? nung punong pang-araw-araw na nangangalaga sa gawain ng Nefero, ni naalala niya si Joseph na merong magaling na nag ho ng mga panaginip. Ito na ho yun. At ininterpret ho niya yung panaginip ng hari. Let's read 439 39, 41. Then Pharaoh said to Joseph, Inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning and wise, discerning as wise as you. You shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne, I will be greater than you. And Pharaoh said to Joseph, "See, I have set you over all the land of Egypt." sa lahat ng mga pinagdaan ng hirap ni Joseph sa kanyang buhay, nakikita na ho natin kung ano ang plano at ang purpose ng Panginoon sa kanya. Ipinapakita nito ang kadakilaan, kapangyarihan at katalinuhan ng Panginoon para matupad ang kanyang plano at kagustuhan kahit gaano pa kapait ang hirap, problema at pagsubok sa ating dinadaanan. Si Joseph sa ating panahon, alam niyo ba kung anong katumbas nang posisyon ni Joseph sa ating panahon siya ay, ay ginawang prime minister ng Egypt siya ay ginawang punong ministro ng Egypt second only to the king second only sa sa kay Pharaoh no so siya ay naging prime minister isang banyaga na kung saan siya ay nilagay at inalaga ng Panginoon sa Ehipto lahat ng pinagdaanan ni Joseph ay ginamit ang Diyos para sa magiging posisyong ito. As for you, no? basahin po natin to. Ito po yung summary ho ng lahat na nangyaring ito. Genesis 50.20, basahin po natin. As for you, you meant evil against me, but God meant it for good to bring it about that many people should be kept alive as they are today kahit ano pa man na naging problema, pagsubok na dinaanan ni Joseph, na intindihan na niya nito ngayon na siya ay nilagay ng Panginoon kung siya ay nararapat sa tama at takdang panahon sa different na estado ng kanyang buhay. Para maging daan para isalba at mabuhay ang kanyang hinirang na nasyon, ang Israel, na naging kanya para ipakita ang kanyang pagmamahal at kadakilaan sa mga ito. Naintindihan na ngayon ni Joseph nang lahat ng ito ay nasa kamay, lahat ng kanyang pinagdaanan sa buhay, lahat ng hirap na kanyang pinagdaanan ay nasa kamay ng Panginoon at ng kanyang dakila at mabuting plano para sa atin at sa sanlibutan. Tingnan po natin kung anong nangyari kay Joseph. Pinagkaingitan siya ng kanyang mga kapatid para siya ay ibenta. Ibinenta siya sa mga Ishmaelites na papunta sa Ehipto. Ibinenta si Joseph na maging alipin sa pamamahay ni Potiphar. Umangat sa bahay ni Potiphar at naging tagapagpamahala nito. Nakulong dahil sa maling akusa ng asawa ni Potiphar, nakulong sa kulungan ng mga preso ni Parao. Umangat sa kaulungan at ng mga preso ng hari at naging tagapamahala rin ito. Nakilala ang punong tagapamahala ng pang-araw-araw na gawain ng hari. At naalala nito si Joseph para bigyan kahulugan ang panaginip ng hari. At naging punong ministro si Joseph. Anong sinasabi nito? Pinapakita nito ang kapangyarihan at kadakilaan ng Panginoon. Maaring hindi natin alam kung anong nangyayari sa ating buhay ngayon. Bakit ito lahat ang ating pinagdadaanan? Pigati, hirap, sakit, pero may plano ang Diyos para sa atin. Amen ho? Si Joseph sa ating panahon ay ginawa na ng Diyos ng punong meristo. Lahat ng pinagdaanang ito ni Joseph, ay, siya ay hinanda para mangyari ito ano ang hinahanda ng Panginoon sa buhay natin ngayon sa pamamagitan ng ating mga pagsubok sa buhay. Basahin ho natin, Romans 8.28, And we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. You know the context of this verse? Napakaganda ho ng verse na to. Kahit sino ka pa, kahit ano pang pinagdaanan mo, kahit ano nakaraan mo, kahit gano'ng kasakit ang pinagdadaanan mo ngayon, kayang gamitin niya ng Diyos for His ultimate plan for your life. At lagi mong tatandaan, ang Diyos ay may plano para sa iyo. Mabuting plano para sa ating lahat. Amen ho? To be truly successful, plan and purpose of God, trust and obey the Lord and His plan. Yan ho ang kailangan natin gawin. Pagtiwalaan po natin, habang tayo'y nasa matinding problema o meron tayong pinagdadaanan, patuloy ho natin siyang itrust. Patuloy ho na yung magtiwala sa kanya. Amen ho? Yan ho yung kailangan natin gawin. Yan ho yung ginawa ni Joseph. Patuloy rin ho na yung sumunod sa kanya. Ko anong sinasabi ng salita ng Diyos, huwag u tayong magalit sa sitwasyon. Patuloy ho nating mahalin siya, sundin siya at pagtiwalaan siya. Ano pa ho? Application. Hintayin natin ang kanyang galaw. Nakita nyo ho, alam nyo ho ba, 17 years old nung si Joseph ay binenta. Alam nyo ho ba kung ilang taon ho siya, ilang taon ho yung nagpas nung siya ho ay binenta hanggang sa papunta sa kulungan? 13 years. 13 years siyang naging alipin, 13 years siyang hanggang nakulong. Ganun ho katagal. Sometimes nagtatanong tayo, gusto ba na, ang gusto natin mabilisan. Pero may plano ang Panginoon sa atin. Ang sinasabi ng salita ng Diyos, hintayin natin ang kanyang galaw. Ang gusto niya, magtrust tayo sa kanya, sumunod tayo sa kanya. Proverbs 3, 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not kahit hindi natin naiintindihan, lean not on your own understanding. Sa lahat ng ating gagawin, in all your ways, acknowledge Him and He shall direct your paths. No? Psalm 33, 20-22 Our soul waits for the, for the Lord. He is our help and our shield. For our heart shall rejoice in Him because we have trusted in His holy name. Let your mercy, O Lord, be upon us just as He hoped in you. I will end with this one. No? Joseph was a slave. He was a worker. Siya ay naging alipin, naging trabahador, naging administrador, naging leader, naging businessman. Siya ho ang nagsabi kay, sa kay Pero, anong kailangan mong gawin? Naging politiko. Hindi ho siya preacher, hindi ho siya pastor, hindi ho siya religious leader. Anong sinasabi ng salita ng Diyos? Kahit sinong tao pwedeng gamitin ng Diyos. Kahit ano pang pinagdadaanan mo, sino ka man sa nakaraan mo, sino ka man ngayon, kaya kang gamitin ng Panginoon. Hindi lang lahat na nagsisilbi sa simbahan. Kahit simple kang tao, kung ikaw man ang pinakamataas na politiko, kaya kang gamitin ng Panginoon para sa kanyang kaharian. Amen ho? Okay? Ating hong tatanungin, ilan taon hong sinabanggit ko sa si inyo? ilang taon husi si Joseph nung siya ho ay binenta? 17 years old. Kung babasahin niyo yung Genesis ng kanyang patungkol sa kanyang istorya, makikita ho natin, wala naman ho parang nag-disciple sa kanya during that time. Tama ho? Wala kang naririnig na kung sino man yung kausap niya patungkol sa salita ng Diyos. Pero bakit ganito na lang ang kanyang pananampalataya? Ganito na lang ang kanyang pagkakakilanlan sa Diyos? maaari nung sa bata siya na ibahagi sa kanya ng kanyang ama ang salita ng Diyos. At nung siya'y ibata ito ang kanyang pinanghawakan. Ito ang gusto kong itanong sa inyo. Darating ang panahon, tayo mga magulang mawawala sa mundong ito. Ano ang panghahawakan ng ating mga anak pag sila'y nagkaroon ng pagsubok sa mundong ito? Kaya gusto kong basahin ho ulit ito sa inyo. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Wag ko nating marami hong magtatanong sa atin ano bang plano ng Diyos para sa ating buhay. Pero ang Diyos, naghihintay lang ho sa atin. Pero ang gusto niya, gusto ho muna nat, gusto ho niya, makilala muna natin siya. Pero paano natin siya makikilala kung wala hong magkikwento patungkol sa Kanya? Alam niyo ho ba ang Ibanghelyo? Hindi ho basta-basta sinabi mo lang. Para pang hawakan mo ang Ibanghelyo, dapat malama mo muna kung ano ang konteksto. Konteksto na siya ay namatay, siya ay nabuhay, siya ay namatay, nilibing at nabuhay. At siya ang naging Savior natin. Pag natin ang ating tiwala sa Kanya, kahit nangyari ito 2,000 years ago, tayo'y magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Amen ho? And with that, to be truly successful, problems are inevitable. Practice the presence of God. Plan and purpose of God. Tayo po'y magdasal. Panginoon, marami pong salamat sa pagkakataong ibinigay niyo po sa amin. Maraming salamat na nakilala ka namin sa inyong salita mula sa buhay ni Joseph Panginoon, Panginoon, maraming salamat na para maging maintindihan namin ang tunay na isang successful na tao na ito ay tao na gusto mong maging at sumunod sa iyo at masabi mong well done, good and faithful servant. Lord, we pray right now for the presence of your Holy Spirit in us. The ministry of the Holy Spirit in every in every person here. Lord, we invite people to come to you. Kung ikaw hindi mo pa ay nakikilala si Kristo sa iyong buhay at hindi mo pa isinusuko, ibinibigay ang inyong pananampalataya sa Kanya bilang iyong Lord and Savior. Sundin mo ang dasal na ito, kapatid. Inaaming ko na ako'y makasalanan, na hindi ko kayang isalba ang aking sarili, na kailangan ko ang kapangyarihan ng Panginoon, ang buhay na walang hanggan na ibibigay ng, ng, kanyang, ng dakilang Diyos Ama kung aking ibibigay ang aking pananampalataya sa ginawa ni Kristo dalawang libong na taong nakaraan na siya ang namatay, siya ang nilibing at muling nabuhay. At ito ang aking hope na aking pinanghahawakan na ako'y may bago ng buhay kay Kristo. ay a new creation, Lord God. My life of sinfulness, kung ano ang aking dating buhay, ay papalintan na ngayon ng life of righteousness. Because you, the righteousness of Christ ay nasa buhay ko na ngayon dahil pinadala mo kanyang banal na spirito sa akin. Maraming salamat, Panginoon, sa panahong ito, binibigay namin ang lahat ng papuri sa iyo. We love you, Lord God. In Jesus' mighty name we all pray. Amen and amen. Good afternoon, everyone.